Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.
Hello. Talakad tamo po. Yoshi tala po rin kaya katang puso na naman tayo ay meto nga panalangin kaya nga pong Ginoo. Banalaig pami ngeni pong kawarasan tilagaming sarili ban kaya ka po makyugnayan. Igpa ore ni rin kekeng sarilit at kaya kami lang tekbang ding balang betismi ban kaya ka po sumuyo kengan. Ngeni nga ba iti nung nukarin karing balang pamagkusada ding kekeng sarili. Ban malyaring patula kami king kekang banal layarapan igpapaintulutan mo. Nabatyawan mo ngan ding kekeng kasarilinan. At igpay keng anak mo ganap nila sana ngay sadya ding balang sarili mi king kapag-aralan. Ngayon oras sa iti Diyos ko, panaligan ko, buklatan ming kekang kayarian banwa. Labian mo ngan puring balang pusumit kaisipan, bang malyaring maging karapat dapat la king banal mong harapan.
Ginoo magnasa kami. Ngining kapinanditan, king maragul mong kalam, kapamilatana ning balang kekeng maya panasa, karing balang biyeming paintungulan. Ginon Diyos, manibat karing pengari, hanggana karing mga intang, tulutan mo pong ing balutan mo kami, iking maragul mong kalam. Ginon Diyos, pasibayo po manalangin kami, panyawad ko ring sablang hanak mong lelangan. Alayo man po ang pong makalawot karing balang kekeng panimanman, at tsuking mga lawot abansa at lugar, ake kaming kapatad makyugnayan. Balo mi po king ulinaning materyala dapat, ingakakit da kami, at ikapuing magkalub karela, king mit mong kalam. Diyos ko rin ipuring pinili mong kasangkapan, amaygit ka ring dakala nung nukarin, binye mong tungkulan karela. Diyos ko, sana po yung makanyan mong pamahalaan ding karelang sarili. Dinan mong ganapasikanan, pamagtalaga ka ring karelang puso, banig pa yung makasuyo lang ganap, karing sablang tao at kaya ka po Diyos ko, makanyan da ka sanang apatula ang yaning kayabakan. Ikpa, o ini po yung konbensyon na kaya kaming telaga. Tulutan mo po karing balang metong imubuklat laring balang pusumi. King sablang kapag-aralan. Bang malyaring yung kapagsulungan ng agawa miya karing kekeng bukas. Ampong paintungulan. Panaligan mi na sana ya kamangawani kaya kami. Uring nung mangawani ka kaya kami. Alake nga gawa nanuman karing burimo. O Diyos ko rin ipuring kekeng samo. Nganing kayabakan. Paintulutan mo. Ikayin mo muna ang pong tatalwi at magaring kapayapan. Manibat ngini. Iyan nasa po pa. Salamat po.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga magulang at mga kapatid. Minsan pa po nasa Bible study portion tayo, kahit ilang pong minuto lang tayo. Sa sandaling ito, atin pong tatalakayin ang paksang naukol sa pag-aayuno. Ang pag-aayuno, ano ang ibig sabihin? Kung titignan mo sa diksyonaryo ang ayuno, sa English po ay fasting. At ang fasting, ano ang ibig sabihin? Isang paglilinis. Dalawang bagay po ang nililinis ng tao sa kanyang pag-aayuno, physical and spiritual. Siguro po, lalo na sa mga katandaan ngayon ay nagpa-check up na kayo sa mga doktor nyo. Kapag pinapasuri mo yung dugo mo or yung general check-up, ang sasabihin sa iyo ng iyong doktor, mag-fasting po kayo. Ibig sabihin, hindi po kayo kakain ng mailang mga oras. Kung minsan, sasabihin ng doktor mo, huwag na po kayong kakain mulang alas 8 hanggang alas 8 ng umaga. Para hindi na maragdagan yung material na bagay sa iyong pisika. At sa pagsusuri ng doktor ay mayroon siyang gustong makita kung bakit ikaw ay nag-fasting. Sa spiritual naman, bakit at paano ang nagpa-fasting? Gusto ko pong basahin muna ang isang referensya sa Isaiah 58, versikulo 6 hanggang 7. Sabi po ng interpretasyon ni Propeta Isaias tungkol sa ayuno ay ganito. Hindi baga ito ang ayuno na aking pinili, na kalagin ang mga tali ng kasamaan, na pag-aanin ang mga pasan, at papaging layain ang napipighati, at iyong alisin ang lahat ng atang. Sa unang punto niya, ito ay paglilinis din. Hindi ba ganinyo ito ang ayuno na aking pinili na kalagin ang mga tali ng kasamaan. Spiritual, linisan po natin ang ating puso at isipan. Ito rin ay isang paglilinis. Ganun pa man sa mga termino kasi kung isa napakarami ang definition. Ang definition ito, dalhin natin sa versikulo 7, na kung susurin mo para bagang tungkol sa charity ang ibig niyang sabihin, ang pakahulugan niya sa salitang ayuno. Sabi niya sa 7, hindi baga ang magbahagi ng iyong tinapay sa gutom at dalhin mo ang iyong bahay, sa iyong bahay, ang dukha na walang tuluyan. Pagka nakakakita ka ng hubad na iyong bibihisan at huwag kang magkubli sa iyong kapwa-tao. So nagtatanong po, kung susurin mo po ito, ang tawag po natin sa ibang termino ay charity o gawang mabuti. Maging sa referensya, sa pagpapaliwanag ng ating direktor na gumawa ng paksa nito, sa mandang ilalim ng kanyang stanza, ay ganun din, na ang pag-aayuno nila ay ang paggawa ng mabuti. Pero sa binasang doktrina ng Espiritista, ang sabi doon sa ang walang gawang mabuti ay walang kaligtasan. O sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Ito po kawang gawa ito. Pero terminong ginamit ay ayuno. Bakit hindi na lang ginamit ang salitang ang walang ayuno ay walang kaligtasan? Dahil ito po doon ang suited na word, yung salitang charity o kawang gawa. Ngayon ang tanong ay ganito, bakit tayo mag-aayuno? Bakit kailangan na ang tao, kapatid, ay dapat mag-ayuno? Meron po kaming karanasan doon sa Mulan ng Cedron nung ako po ay nanunungkulan pa sa PPC-1 bilang Pangulong Lokal. Nagreklamo ako sa Banal na Espiritu, ang sabi ko ganito, Banal, bakit po yung mga pinapapasis nyo o po nakakatanggap ng ginhawang pasamantala pero bumabalik din yung sakit? Bakit po tuwing konsultoryo, sa susunod ng konsultoryo, sila na naman yung magpapacheck up?
Ang sabi sa akin ng batalaya, mamuntukan, bisa kang mabilisan. Ang sabi ko naman sa loobin ko sino bang may sakit ang gusto niya sa matagalan? Sino po bang may sakit sa inyo ang gusto niya pang matagalan? Di mas mainam po kung yung mabilisan. Ang sabi ko sa banal na Espiritu, banal, kung maaari po sana, kung mayroon pong paraan, doon na po kami sa mabilisan. Ito ang turo ng banal na Espiritu, inubligahan niya kami. Ang sabi sa akin, Pangulo, ito ang iyong gawin. Magpakapuspos ka ng Espiritu Santo. Nang magkagayon ay sabihin mo sa isang may sakit, sa pangalan ni Kristo Jesus, ikaw ay gagaling ngayon din. Naalala ko ang kwento ni na Apostol Pedro at Apostol Juan nung sila ay naglalakad at pumunta sa isang simbahan at nakita nila ang isang lumpo o pilay mula pa sa pagkasilang niya. At sa pagkakita niya sa dalawang apostol ay naghihintay siya ng kahit kaunting limos. Dapat tinignan ni Apostol Pedro at ni Apostol Juan ang pilay. Tingnan mo kami, ang sabi ni Apostol. Pilak o ginto ay wala kaming may bibigay sa iyo. Datapwat kung ano ang sa amin ay meron, siya ang aming ibibigay sa iyo. Sa pangalan ni Kristo Jesus na taga Nazaret, ngayon din, tumayo ka. At ang pilay ay tumayo sa oras na yon. Ayon sa pahayag ng Biblia, hindi lang tumayo, kundi siya pa ay lumukso o tumalon. Sa anong kadahilanan kaya bakit taglay nila ang mga ganitong kalakasan ng kaloob o pakultad sa Kastila? Kalam sa Kapampangan. Sa ano ang dahilan? Anong sikreto nila? Ang sikreto nila ay ang ating paksa. Isa sa sikreto nila ay ang ating paksa. Ayon na rin sa mga banal na batalaya. Kung babalikan natin din ang maiksing kasaysayan tungkol kay Daniel na manghuhula. Nailigtas ni Propeta Daniel ang maraming tao sa kamatayan sa pamamagitan ng ayuno. Nang balaki ng hari na ipapatay ang mga alagad niya o nanunungkulan niya sa kanyang templo na hindi makakasagot ng kanyang panaginip. Ganito po kasi yun. Si Haring Nabucodonosor ay nanaginip at namagabag ang kanyang espiritu. Nagulumihanan ang kanyang espiritu. Hindi siya mapakali at hindi na siya makatulog. Pinatawag niya ang lahat ng kanyang marurunong na tao, ang kanyang mga enkantador, ang kanyang mga manghuhula. Ang sabi niya nang nasa harap na ang mga ito, ako ay nanaginip, bigyan ninyo ng kahulugan. Sumagot ang kanyang mga lingkod ang ganito, O Hari, mabuhay ka magpakailanman. Sabihin mo sa amin ang iyong panaginip at bibigyan namin ng kahulugan. Ang sabi ng hari, nakalimutan ko ang aking panaginip. Hindi baga mahirap na bagay ang ipaliwanag mo ang panaginip ng isang tao na hindi naman niya alam yung panaginip niya, na nakalimutan niya. So ang kapalit niyan ay buhay. Sabi ng hari, buhay ang kapalit. Kapag hindi ninyo na ipaliwanag ang aking panaginip. Ang sabi ng isang lingkod niya, O hari, ang makapagbibigay lamang ng paliwanag ng iyong panaginip ay yung mga tao wala na sa pisikang laman. Ibig sabihin, mga espiritu na lang ang makakapagbigay ng paliwanag. Pero nandyan, pumasok sa eksena si Propeta Daniel. Nang may magbalita at banggitin sa kanya na si Daniel ay may kaloob ng panghuhula, ganun pa man, kahit siya ang pinakamarunong na manghuhula sa panahon na yon, ay hindi niya nabigyan ng paliwanag sa oras na yon ang panaginip ng hari. Kundi ganito ang sinabi ng Daniel na manghuhula. Bigyan mo ako ng isang panahon. Hindi sa oras na yon. Kumbaga sa medium, hindi sa oras na yon ay nagdikil siya o nagserbisyo siya dahil hari ka. Ang sabi niya, bigyan mo ako ng isang panahon. At ang ginawa ng hari, niyaya niya ang kanyang tatlong kaibigan na si Daniel, si Sadrach,
at si Abednego. Shadrach, Meshach, Abednego. Kaibigan niya ba yan? Ngayon, nag-ayuno sila. Hanggang sa dumating ang hinihingi ni Daniel na ipagita nga ng Diyos ang gustong mangyari ng Haring Nabucodonosor. At naibigay naman yon sa pamamagitan din ng ayuno. Yan po ang isang kahalagahan ng ayuno. Ngayon, ang proseso ng pag-aayuno ay paano? Sa ating panahon, mga kapatid, sa panahon ng bagong tipan, tayo ay tinatawag na anak ng biyaya o anak ng kaloob. Sa Kapampangan ay binanggit din ni Apostol Santiago last convention, kung natatandaan nyo. O anak na ning kalam, nga nakikatamo. O yan nga na ning Biblia, kaya katamo yung kaya katang kapanahunan. Anak na katamo ning kalam. So, yung bakang manakit maragula kalam, yung ba may ang agit ng Diyos, nga na ning Ginoo, Mateo 5:8. Mapapalad ang mga may malilinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. So, paglilinis din ang ibig sabihin. Magipagtapatan na mayroong sakripisyo ang pag-aayuno, kapatid. Ngayon, balikan ko po ang kahulugan ng isang ng pag-aayuno. Baka po ma-misinterpret ng iba, lalo na ng ating mga bagong mga nag-aaral. Hindi ko po ipinapaliwanag o ini-interpret na ang pag-aayuno ay hindi ang charity, kundi ganito. Kung ang isang ordinaryong tao ay nakakagawa ng charity o gawang mabuti, lalo na kasi ang taong nakaayuno. Ang tao na binabalutan ng kabanalan, lalong makapagbibigay ng awa sa kanyang kapwa. Hindi naman masama ang maghangad na umunlad o umangat, sumulong ang ating fakultad espiritual. Sapagkat yan ay parang encouragement din ni Apostol Pablo. Niyayaya niya tayo na hangarin natin ang mga matataas na kaloob. Sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 31. Unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 31. Ganito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Datapwat maningas ninyong nasain ang lalong dakilang mga kaloob at ituturo ko sa inyo ang isang daang kagaling-galingan. Sa Kapampangan po ay ganito ang sinasabi niya. Lusok yung lalong pagnasan, ding lalong mga ragulakalam at ituro kay kayo, ing metong adalan. So ikatamo man, agad nakatamo na sana sumulong tamo, king lagyunan ning kalam. Mga tamo, mo itang mag-satisfy na kitang nung nano yung atsu kaya katamo. Ano na yung kaya katamong nasa pagsulong. Malawa kanya pong paksayte, malyari kang gumamit na kalayoras. Uling dakal akutang ing lulupkeni. Pasinin po natin kung ang ating Panginoong Jesucristo ay Diyos na, bakit pa siya nag-ayuno? Ang tanong ay ganyan eh. Bakit pa siya nananalangin? Kung ang paglilinis o ang ayuno ay paglilinis, bakit? Ang Panginoon ba ay marumi? So, pumapasok yung mga common questions na ganyan bilang nagsusuri at nag-aaral. Yan po bilang Diyos na nagkatawang tao. Ayon sa pahayag ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia o Corinto, kung di ako nagkakamali, na ang ating Panginoon ay nagbigay lamang ng halimbawa ng mga mabubuting gawa na ating sukat nating lakaran. Yan po ang dahilan. At isa pa na dahil sa siya ay nagkaroon ng pisikang laman kung bakit siya ay nag-ayuno. Kaya kung sino man po sa inyo ang nagnanais na magkaroon ng pag-angat ang kanyang fakultad, espiritual o kaloob, ito po ang ating paksa.
siyang isang kaparaanan para ating makamit ang ating ninanais. Sa bandang norte, mga kapatid, yung ating mga operador, alam nyo, mayroong mga nag-aayuno na ginagaya din nila ang Panginoong Jesucristo datapot. Hindi nila mamit yung 40 days na hindi ka kakain at hindi ka iinom. Merong nakaka-survive ng mga, yung nakakwentuhan ko hanggang 2 weeks yata siya nagawa niya. Ang sabi ng siyensya, hindi pwede dahil masisiraan yung physical body. Hindi naman mismong mag-isa ka eh. Katulong mo ang Espiritu Santo pag ginagawa mo yan. Kaya mo magagawa dahil sa patnubay ng Espiritu Santo. Yung aking isang kaibigan na medium na namayapa na, si Apong Felix Baluyot, kung kilala niyo siya. Kapatid na medium ng mga kapatid na Yellow. Nung siya ay mamatay ng 7 araw, ang kanyang espiritu ay nag-travel ng wala sa physical body niya ang espiritu niya ayon sa kanyang patutuo. Pero hindi po siya namatay, hindi nasira ang kanyang physical body. Pero merong paalala ang banal na espiritu sa bagay na ganyan, baka gagawin ninyo ang mag-ayuno ng hindi kayo kakain ng matagal o inom. Sa pagbalik nyo sa normal na gawain, huwag po kayong kakain ng biglaang marami, huwag kayong kakain ng biglaang o iinom ng marami. Nung bumalik na ang kanyang sariling pagkatao, ang kanyang kamalayan, ang kanyang consciousness, gutom na gutom siya. Uhaw na uhaw siya. Pero para siyang pinarurusahan ayon sa kanya dahil ang habilin sa kanya, kahit na gutom siya, bibigyan siya ng mga kakutsara-kutsarang lugaw. Bibigyan siya ng kaunting-kunting hiwa ng manok na malambot. At bibigyan din siya ng mga kutsa-kutsarang tubig. So para kang pinaparusahan, di ba? Gutom na gutom ka, yun ang ibibigay sa'yo. Pero ganun pa man, ang kapalit noon ay mga kaloob na matataas. Opo? Siguro po, hanggang dito lang ang aking maaring maibigay na pagpapaliwanag tungkol sa ating paksaying pag-aayuno dahil dumating na po ang aking oras. Hanggang dito po, mulit maraming salamat sa inyong lahat.
agmananmana ning balang metong at metong kaya kayo. Nung nano ing kaulagaan, maging maigit, kaya gawa yung kasuglungan na naning megawa. King oras ay ti eko sa sawang matugnayan kapamilatan ning makatatak karingke kong pusot kaisipan. Imbalang aldoy ti metungyang maulaga karingke kong bi. Indiyos naman pasalamat siya. Karing balang pinandit a pamigaga na kayo king responsibilidad na ning kekong katungkulan. King lagyuna ning maya padapat, maya paugnayan, panyulong king katutuan, malinis a panamdam, king lagyuna ning kekong Ginoo king kekong pamanalangin nganing oras, iabot ke babot lalam ke kayungan, anak ampuan matwa, ing kapayapan, at maya paworas ampong kalam ke konangan. King lagyuna ning kekong pamibabato, pakikwanan niyo ping tunggal ditak, aragulyula atas asad cara niyo retang. Metong abage, metong aemplong agawana na ning kekong sarili. Tutulutan. Nung datang yaing oras at kalis karing kekong bie, eko bitasang mekayari karing kekong obra. Ing kapamintuan mabayat, ing pamanupad masakit. Kapamilatanan ing pamanakbangyuking mayop, balang bakas yung lalakwan, pabiyasan ng metong ayalimbawa, kapamilatanan ning kekong pamibabato, amanibatking mula, ikayo tinggap yun ing kasalpantayanan. Manwanan kayo, nung balang pinandit, alilinis yung ganap, ding kekong sarili, at makabalo kong misisimpan, king kekong pamaknandam, lalo't lalo na, king metong ugnayan alulual karing kekong asbok. Pakikwanan yung emuyan, ing agagawayo. May git kanyan may git king megawa. Pakikwanan yung laluyeng agawa. King uli na niti, sambitan kong ditak ayamano, impisasan metong yu, makawukul king kekong tabernakulo, eko sana, mibili king ablong, eko sana, mibili king kamarinayan, ibuklatyo, ding kekong sarili, nung nanoy ing may git, yupampiyugnayan neng makaluklukong ang karenganggang luklukan. Alang minutos ke kayo, na kayo makanyan inggawan nyo, makanyan indaptan nyo, no na ikongan ding opisyalis, mayan alinwal, karing karelang dila at labis ng akikilala, intik doya at mayakit, ing metong amaragul apasalamat, ing mayakit, lalo yung mayakit, uling ikongan isipan daw, ding kekong opisyalis, atin kongang masabal, atin kongang pagimbutan, oren deng kekong kainakan, maragul nong makikilala at mayayakit king kekong bie, bunga yan oren, kapamilatana ning kekong pamaniwala. Di nga mano tumpang babuan na lamo, ay pagkalub na ning banal a pangako, kapamilatana
ning kekong pamikaramdam. King panahon ng Kristo, sinabi na karing kay ang alagad, mitipon katamo, mukyata sa guli kim bundok, magdala ko ang bato, ananing ginukarela. Minukyatla kim bundok, magdala lang tunggal bato, ring apostoles. Inyang ening atinalo, king kabababawa na ning bundok, kapabilatana ning upayana nin Diyos. King lagyo na ning karelang katungkulan na ning meyakit at may kilala. Kapamilatana ning kasalpantayanan, daring alagad, dinawena ning ginu, nuno anti karagol, ang gaking pangatlo, bala kumo nga na, nimbalang metong at metong, inggawan tamo makanyan at makanyan. Pasibayo minawos siya ingino. Pangadwang do, balang mayakit ding katatagan, kapaniwalan, tibayan, king pamagobra, kasalpantayanan, king karelang pamaniwala, ding alagad, na aning may palyari. Dem bato idalayong pasibayo, araring alagad. Primerong okdo balak mo, gawa nung tinape. Nung makanyan, pangadwang okdo, magdala ko, pakaragul ke, indalang kong tinape, ananing katao. Inyang yening atino kabababawa na nimbundok, painawalang dita kawaras. Yan niya makilala, kim panahon nyo man ngeni, ingalimbawang yatad ko ke kayo. Kay bat, damputan nyo no ring batong pepa, ukiat ko ke kayo. Sinabi na, ning taksil ametong karing kayang alagad. Ibasibas yung marayuren, itang marayudasan, yaying malugod ka na ako. May galinglangan niya, ing katao karing alagad. Bala ko mo nga napasibayo, gawa nung tinape, peka dagul king kanako. Anyay kayo king kekong kapamintuhan. Isipan nyo nung atina kayo. King kekong kasalpantayanan, amatibe, enako bitasang miabwal, kapamilatana, mabayat man, pagsubok yaman, nanoy ang bage, basta ting kekong katungkulan, gawan yung mayumo, king kekong sarili. Kalupa na niti, dumayo na ko naman kanyan, king kekong pamagmisyon. Pakikwanan yung manyekong lalong malagong alimbawa, karing darasan nyo. At din kekong kayanakan, kapamilatana, ning ila, may kapulot nung malagong alimbawa kay kayo, pakikwanan yung den aparagulyo king landas na, ning kekong kasalpantayanan. Alam bitasang malalakwan at matatanggal karela, kapamilatana, ning metong yung ugnayan, ay akakidat pakilalayo, nung nanoy tang responsibilidad Julia. Ngeni, ingupayanan nin Diyos mama ko. Nung nanong tenam na ning tao, itimburin niyang populano. At balang pamanalangin at ingablas. Balang pamanalangin matatanggap. Pagkatandanan nyo, ding kanakong amano. Pag-aralan nyo la, nung karampatan la, ding kanakong sinabi. Istumpe palwalye, ingamanong mayumbo, karingke kong labi, pakikwanan yung
pakikwanan yung pakikwanan, ikayo laapapaltoy lubusan na katawan, ing sinabi yung amano. Enya kabodli nuwalya, mipampanyang yan na mayakit, alang luntaw malagong alimbawa. Antimoring tatalan king ebanghelyo, lugod, lugod, lugod. Yang lugod ayan, mayayakit siya kaya katawan. Ing lugod ayan, dakalya populayan. Miyaliwang uri, ing makarapat ko king lugod. Alang may diling kailangan agawan nyo, nungay ing lugod. Potang biasa na kung dapat, mayanyang mayan agagawayo, ing lugod. Enako biyasang mimumwa. Enako biyasang mimumwa. Nune ing sablang bage, patagnat malago karingke kong panimanman at karingke kong pakiramdam. Nung dinapatya ing kay Leo, pamalik ing ke kong unan at kapamilatana ning kasalpantayanan nung binugar kong bato, ablasanan yung tinapi. Kapamilatana ning lugod apaltoye, ing pamagmula na ning kekong malagong atensyon, king kekong pamanyalpantaya. Kapamilatana ning kekong pamibabato, eko tutok ng miyugnayan, alang pali na ning aldo, alang kaw, ikayo sana, ing mayap ng talatuki ning ginu, akalilira, king alagad na ning napon, king katutuan, at pakikwanan yung dingkekong sarili, makabait lang tune, king pamanyapat, king katutuan. Ing kasalpantayanan manyaman nyo, potang baluyeng idala. Ing kasalpantayanan keraklan erebalu, lartoya ka rin impuang na, ning kayabangan, pamagpalalo, alam bitasang kabitasan, alerto bunga, alang pamibabato, amitaguy diyang mayap, ing katutuan at lugod king puso na ning tao. Dapat ti kayo, pakisabi kong mayap ulit-ulit, lalo't lalo na atigit, ikayong manungkulan. Maging metong kosa ng mayap obispo, kapamilatana, ning kapagalan agugukulan nyo, karing balang penandit. Emungening atiko ken ing bibule kayo, lalakit babay, kaya nakan makiagdad na atala, ing kailangan kanyan, tingke kong sarili, sanayan nyo laking pamaglame, dambutan nyo ring ebanghelyo, nung nanong maygit agawayo king plataforma na ning kekong kasalpantayanan ngeni. Nakabud, anak na nin Diyos, kay bayong linukluken, babait lalaki, kalwalyo, kintipunan, alana kong katungkulan, abakong magaral. Atin, ing simulan, ing sepuna, at kayang ganan, panintunan niya yung pilit, ing makabaldugan nung naluya. Nakabud, minuli kayo, isipan yung may kagawa na kayo, sinimba kayo, ali, makanyan. Kailangan gawa kong plataformang ebangelyong patutuyo king kekong bie, ikayungan. Eko manamdaman kapagalan, tungkol king mayap apamanyapat. King lagyo na, ning pamanyapat king katutuan, kasalpantayanan, ay mabubura, king panimanmanda ding balang taong manakit ke kayo. Lawenyo, baslayan nyo, kalwalyo king tabernakulo, gawa kong metong libro, o sali kong kekong libro, baslayan nyo ang karin ding hanggang amaanong makatatak, agewara ring minunang taong antimoy kayo.
Eyo pa yung tulot. Daratang na naman ng misyon yo, daratang na naman ingke kong anibersaryo. Pakikuanan yung ingke kong plano apal toye. Eko mibili gingablang. Kapamilatana ningke kong pamaniwala. Sentro ngayon lalasakan. Uling metong neng babye dita apanimanman karing dakal metong neng modelo. Itang plano yo ipaltoye. Itang plano yo ipakitse. Dirinan da kong may pawaras king lagyo na ning Ginoo. Alang tuknang king lagyo na alang mabayat ay magawang mayan potang biyasa yang magdala ing nino yamang tao. Ing katutuan ang giyang mayan niya potang ebisa in tao naburinggawan itang kayang katungkulan luntoyang mabayat ang gaking magkeray kendase matutudya kapamilatana nimpamibekot. Kuntoro babayat ya yung pusan larto nemang masanting ang pong manyaman. Pakatanda na nyo nga manong delako ke kayo. Alang tinanggap kanwanan, alang tinanggap pibandya na maragol, nung eretang migsanir dot bengi na makananura nga bandi, ing tumipulang kabiyayan at emigsakrapisyo. Anak na nin Diyos, ikayo magsakripisyo kung mumuna. Makatipon kayo, kimpibandyan ay malalaso, ang gaman kapilan. Makatatak, karimbalang pusura, dimbalang atiyong manakit ke kayo, babiyekong mga lagong halimbawa, karimbalang penandit. Ala na sanang malyaring mimina, karingkekong sarili, nunay kongan pituturwanan kayo at misopsopan. Lalapit ne, miraras ne, ingke kayong panata, inyangeni, bingkal kunay namang ke kayo. Kapamilatanan iti, bako ng mga lingwan. At pakisabi kong maipe ko manandaman, ikong opisyalis at tatalang karing budget. Ikayo'y niyang magpurumero kayo, yugewa, atin ko ang katungkulan ngeni, ikayong mo impe kaindo, pekatata, king kayong kabilyan. Naman sa sanayan, ding maging kekong anak, paborenyong mamundasyon ay abalura, inge ganaganang kaparalanan, anti kanyan mamundasyon kayo. Ila misa nila ketang, ikayo imbabyes si ka na ng pompiersa, makanano para ke kayo. Kapamilatana ning kasalpantayanan, uwayatin tutong amanong, bisop-sopan niya, imbalang metong at metong ke kayo. King uli na niti, ing kasalpantayanan, atin yang kusa, atin yang pamagkusang ya dapat siya, balang penandit, nung menalakaran niyang metong plano, ingat yung kasalpantayanan, puntala na kayo, manyawad yang saw. Isipan niyo, katungkulan yung sopan nyo lang. Dapat ating kong maigit a planong gawan, yung pag-isipan yung amanong dela ko. Ikayo ating kong anak, manalakad yung bale, sabihan na kaya kayo, ituruyo itang paralan, at balang anak yo, manaligla kaya kayo. Impa magkusara, dagawan de, bayo radaptan de at talagang anak yung matino. Gawala pang plano sa karanya sabiyang kaya kayo. Kasalpantayanan, may karapan na kong maragula dakal na, inyay kayo, yutos ko na mampin inggawa kong mayap, ketang karampatan at makatuliran, king lagyo na ning kekong pamibabata, itang eko masyadong kababayat nan. Maragul na maragul, impa magkalob na nin Diyos ke kayo. Anibersaryo, katawian tawing magkalob ke kayo,
king uli na nitang meto nga planong babya ko karela. Kapamilatanan nitang meto nga planong pigsanayan danang gagawan at ing anibersaryo ereburing mibibili king ablang kilab na ning banwa-banwa. King lagyo na ning Ginoo alasanang manikal ke kayo metong man alang babae ken ala lalaki nune ating kongan sang panamdam makabuklat ating panamdam na ning metong panamdam yengan uling lalapit ne ingke kayong plano makanyan dakong agaganaka king lagyo na ningke kayong pamagplano isipan nyo pakaukulan nyo adwan nyo kin Diyos misasan metong kayo ibeko tiyeng lalungeni kingke kong panalangin nung makananuyang agawayo nung makananuyan untong mayan na mayan king lagyo na ningke kong metong agnayan kingke kong pamibabata kingke kong kasalpantayanan tikdo kayo manalangin tamo ing panalangin maragulyan dili kingarapanan nin Diyos makasulat siya yan kapamilataning kasalpantayanan Diyos pumakapayan ing sabla ariya Diyos kang mayapaya po'y kabalo mo yang dorang tipunan anak mo at yulang main lagi no po'y saplala mo lang nge ni nga bakay ti poing ka kungaduan Diyos ko lalapit yan ke mampu sabihan la nuring anak mong kapubalo yan mo po'y bibili king kamarinayan Diyos koing saup mong po'y panayan dang no ko'y ngaduan ko pumabigula yaning ugnayan ko relaluntoyang puking sarili dayang balo mo yang no walang alang
O gewarang planong Diyos ko'y tulot meng nung datang ingaldong mayan niya pong mayan kiting anak mong ban lalong tumibi king pamanwalawong Diyos kometong buman lang manamdaman mayan niya pong mayan planong buringgawan lontoya pong ganang lang kabayatnan Diyos kuya saan kong puing ka kung aduan lang pangabigo dolalapit yang ikapoy ngaligan anak mulon mulang daing panalangin kong blas lontoing bungang ampong kayaduanan itipoing awad ng binye mo yung sablang yan lintoyang mayan pamamaala kong kana ko pumalangan yang inipngorang samukot samuran ipaltome Diyos ko lanurang isipan tanggapan mo ginung ding panalangin kong at panalangin dang ding hanggang anak mong maya niya pong mayan magawaing plano yan nasa Emmanuel ing logod motiyo may pawaras niya ba't keke kayo kapamilatanan ning makuyad kung amanong ay duwang ke kayo mamuntukan lumapit ka sa guli king kanakong sipin atin kung sabihan sabing mayap nung no paninimburi na kapyan be iti ingka na kung pakisabing mayap mo naman kaya ka kamangalingwan ulim para kora para ko ngang kaluguran metong kayo kanako kapamilatanan ni magbayanan ng Diyos kaluguran dakongan ko at kisabi kong mayap analangin kayo apalto tayo sanang mayan na mayan ing planong pakikitanda ting dakalataw king lagyo na ning pampo ning anak at ing Espiritu Santo
ilakoy tanganggang sabagal, ilakoy tangalambungang elunto, intana manayan, king eyami bait, mamungang anggaman kapilan. Iti sabyan mo mamuntukan, ika ng balang mamlano, tungno ka rin dako, apig sabyan. May tawaran. Iti ang ligod ko, preciso, eme kakalingwan. Yanamo, lakwanda na kayo, ingupayanan ng Diyos, mantabengang ke kayo. Lulugod ang lang kayangganan, imbanal a pangako, Espiritu Santo, Apostol Santiago, ake ko mamaala hanggang wakas, lakwan na kayo. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. At mapagpalang umaga ang sumaatin lahat mga kapatid. At ngayon pong araw na ito, ang
ginagawa na naman natin ang ating convention, no po. Sa ating unang parte ng ating programa ay tinalakay po ng ating kapatid na Noel Carbonco ang paksa natin sa araw na ito, no po. Kung saan nilarawan niya po sa atin kung ano po ang ayuno, no po. Ang sabi niya, ang ayuno daw ay fasting o paglilinis, no po. Kumisan, ang mga kapatid, iba-ibang paraan po ang pag-ayuno nila, no po. Lalong-lalo na ang gustong maging medium, no po, lalong-lalo na yung mga medium. Kagabi po kasi mayroong pagtitipon sa mga medium kung saan sa pamamahala at pamumuno ng ating kapatid na Michael ay sila po ay nag-ayuno, no po, para lalong maragdagan yung kahalaman o anumang kalam na gusto nilang matanggap, lalong-lalo na po sa kanilang pagiging medium, no po. So tayong lahat, sabi ng kapatid, yung nilarawan niya sa atin ng pag-ayuno, naririnig din po natin na ang lahat ng ibang sekta, sabi nila, dahil tayo ay nakikisimpatya rin tayo na hindi naman bawal ang mahal na araw sa atin, no po, ay sabi nila mag-ayuno sila ilang araw, no po, kung saan iba-ibang paraan din po ang paggawa nila, ang pagpapasting, no po. Kaya sa material, in-explain po sa atin ng ating kapatid at sa spiritual, no po. Siguro alam po na natin ngayon ang tungkol sa ayuno, no po. At ang dala naman ng Banal na Espiritu sa atin ay ang tungkol po, sabi niya, sana makasimpan kayo ing balang metong at metong kaya katamo. So, lahat po tayo ay nais na makagawa tayo, lalong-lalo na sa ating pananampalataya, na inahangad ng bawat isa sa atin ay tayo makasimpan, no po. At makagawa po tayo ng karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Yun po ang lahat ng ating mga mithiin, lalong-lalo na po tayong mga mananampalataya. At inilarawan din niya kung paano ang si Jesus noon, kapanahunan, nung ang kanyang alagad ay kanyang isinama sa pag-akyat sa bundok, no po. Sabi niya, magdala kayo ng mga bato. So, ang isang medyo ang kanyang pag-isip ay medyo pagkasakim, no po, o anong magandang termino? Tuso, no po. O isang tuso na iniisip niya dahil aakyat sila ng bundok. Ang ginawa po niya, dinala niya maliit, no po, para pag-akyat mo ng bundok magaan, hindi ka mahihirapan, no po. So nung nasa itaas na sila, anong ginawa ng Diyos? Ginawa niya po pagkain, tinapay. Naisip niya, buti, sabi niya sa sarili niya, buti pang nilakihan ko, sabi niya. Kasi maliit lang dinala ko, kaya maliit lang tinapay, no po. At uli, umakyat na naman sila. Dahil tuso talaga siya, inisip niya, sa susunod, lalakihan ko na, no po. Ang ginawa niya, magdala po siya ng malaki, no po. Siguradong malaki, akala niya gagawin uli ng tinapay. Pero, ano pong pinagawa ni Jesus? Ang sabi niya, pinahagis niya, no po. Ang sino ang pinakamalayo, ang madatnan o makarating, ang siyang nagmamahal sa akin. So, ganun ang anihalimbawa sa atin ng Banal Espiritu, kung saan ang ating pananampalataya, mga kapatid, kailangan talaga yung kakayahan natin dapat nating ibigay, no po. Lalong-lalo na sa mga dapat nating gawin, lalong-lalo na sa mga proyektong gusto nating gawin at iba-ibang gawain, no po, na dapat gawin na ng isang mananampalataya, no po. At
Ngayon po, dahil walang nakapending na munikala, no po, walang munikala, dahil po papalapit naman yung ating pagpunta sa anibersaryo ng Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.